Kumusta po kayo? Bago po ang lahat, first things first. Good morning po. Sinisimulan po natin ngayon ang first things first. At dito po, tinatalakay natin sa unang bahagi ng umaga natin ay ang first readings na binabasa po sa banal na misa. Ito pong tinatalakay natin kasi madalas po kasi marami na tayong alam tungkol sa gospel readings. Pero konti po ang nagsasalita sa first readings. Pero ang first readings, bahagi din po yan ng Biblia, ng banal na kasulatan. Kaya susubaybayan po natin ang mga first readings, basahin po natin at kuminsan kailangan ang basahin ng dalawa o tatlong beses bago maintindihan kasi hindi po tayo sa familiar sa mga istorya at sa mga kaisipan na tinatalakay dito. Ang pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Efeso, mga kapatid, ako'y naninikluhod sa Ama na siyang pinagtutularan ng pagkaama sa bawat sambahayan sa langit at sa lupa. Hinihiling ko ayon sa kanyang kayamanan at kadakilaan na palakasin niya ang inyong buhay espiritual sa pamamagitan ng kanyang espiritu, naway manahan si Kristo sa inyong puso sa pamamagitan ng inyong pananalig sa kanya, upang sa inyong pag-uugat at pagiging matatag sa pag-ibig, maunawaan ninyo kasama ng mga hinirang kung gaano kadakila ang pag-ibig ni Kristo at naway makilala ninyo ang di matingkalang pag-ibig na ito upang mapuspos kayo ng kapuspusan ng Diyos. Sa Diyos na makagagawa ng higit kaysa lahat ng maaari nating hilingin at isipin sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihang nagahari sa atin, sumakan niya ang kapurihan at sa pamamagitan ng simbahan at ni Kristo Jesus magpakailanman. Amen. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang Diyos ay makagagawa ng higit kaysa lahat ng maaari nating hilingin at isipin. Minsan, kapag nakikita natin ang takbo ng mundo, parang naiisip natin na kaya pa ba ng Diyos baguhin ang mundo natin ngayon? Pasamang pasama na lang ang mundo. Minsan kapag tayo'y humihiling at hindi naman natin ito natatanggap, napapaisip tayo, kaya pa ba kaya ibigay ito ng Diyos, ang kapayapaan, ang kabutihan ng lahat? Maniwala tayo sa salita ng Diyos na narinig natin ngayon na magagawa ng Diyos ang higit pa kaysa ating hinihiling at iniisip. Walang imposible sa Diyos. Huwag natin limitahan ang kakayahan niya. Sa halip, lawakan natin ang ating mga pagtiwala sa Kanya. May dalawang bagay na hinihingi si Pablo para sa mga taga-Efeso sa pagbasa natin ngayon. Hingin din natin ito sa Diyos para sa atin. Una, palakasin ang ating buhay espiritual sa pamamagitan ng Espiritu Santo. At pangalawa, manahan nawa sa atin si Kristo sa ating puso upang maunawaan natin gaano kadakila ang pag-ibig ni Kristo sa atin. Mahalaga ang dalawang biyayang ito. Madalas, kapag tayo ay nagdarasal, ang hinihingi natin ay mga material na bagay lang na madali namang mawala at hindi pa natin alam kung talagang mabuti sa atin. Tulad ng kayamanan, promosyon sa trabaho, umakuha natin ang business transaction. Pero ang dalawang pinagdarasal ni Pablo para sa mga taga-Efeso ay mahalaga. Kailangan natin ng malakas na buhay espiritual sa ating buhay na puno ng hirap, kalituhan at tukso. Ang Espiritu Santo lang ang makapagpapalakas ng ating buhay espiritual. Hangarin natin na malaman natin lagi na nananahan ang Espiritu Santo sa atin. Gamitin natin ang kanyang kapangyarihang nasa atin, ha?
Mahal tayo ni Jesus. Nakalulungkot lang na madalas hindi natin pinapansin ang kanyang pagmamahal. Hingin natin sa Diyos na lalo nating makilala at madama ang pag-ibig na ito. Kung talagang alam natin at palagi tayong conscious na mahal tayo ni Jesus, mahaharap natin ang anumang nangyayari sa buhay natin. At gagawin natin ang lahat para mahalin ang iba. Napakalalim at napakalawak ng pag-ibig ni Jesus sa bawat isa sa atin. Ang lahat ay ginawa na upang ipakita na mahal niya tayo. Naging tao na siya. Nakipamuhay siya kasama natin. Namatay siya para sa atin. Nanatili siya sa banal na misa, sa Blessed Sacrament para sa atin. Hingin at gustuhin natin na lalo pa nating makilala ang pag-ibig niya. We are so much loved. Yes, I am loved. And by Jesus Christ Himself. Napakadakilang bagay ito. Hindi natin maisip man lang ang di matingkalang pag-ibig na ito. Palawakin mo, Jesus, ang aking pagkilala at pag-appreciate sa dakilang pag-ibig mo sa akin. Salamat sa pag-ibig na ito. Hindi sapat ang buhay na walang hanggan sa pagkilala ng kadakilaan ng pag-ibig mo sa akin. At ako po ay si Bishop Broderick Pabilio dito sa First Things First.